Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito. Kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan, atin to. Kabalen, Karehyon, araw ho ng Martes ngayon, March 28, 2023. Kumusta ho kayo mga kababayan? Kumusta ho kayo mga Karehyon? Paalala ho sa lahat ng mga lumalabas, lalong-lalo na ho ngayong umaga, tanghali at mamayang hapon. Pagka-init-init ho ng panahon, huwag hong kakalimutang magdala ng panangga sa matinding sikat ng araw. Abay, pwede ho kayong magdala ng payong. At syempre, payo ho ng mga health expert. Laging uminom ho ng tubig. Keep yourselves hydrated ho mga kabalen, mga Karehyon. Upang sa gayon maiwasan ho yung heat stroke at yung heat exhaustion o yung iba pang mga sakit na pwedeng makuha mula po sa mainit na panahon. Narito na pong mga balita na speaking of mainit, mainit hong balita na nakalap ng ating news team ngayon pong Martes ng umaga. Executive Order hinggil sa full devolution of power sa mga LGU, planong amyendahan ng Administrasyong Marcos Jr. Road repairs sa NLEX pansamantalang ititigil simula March 31 hanggang April 11. DOH Region 3 hinikayat ang publiko na magpatingin kapag nakaranas ng sintomas ng tuberculosis. DOVSU at AUF lumagda ng kasunduan sa SM Supermalls para sa employment opportunity. St. John Paul II Parish Church sa Bataan idedeklarang National Shrine sa April 1. At transport leaders sa rehiyon nagsama-sama para sa kampanya kontra PUV Modernization Program. Kabalen, Karehyon, plano raw pong amyendahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Executive Order 138 na nagtatalaga ho dun sa full devolution of power sa mga local government unit. Sa assessment ho kasi ng gabinete ni Marcos Jr., lumalabas na hindi po kakayanin ng mga maliliit na munisipalidad ang iniaatang na trabaho sa kanila ng national government. May detalye ho ng balitang yan si Paulo G. Santos. Advantage na maituturing umano ng City Government ng San Fernando, Pampanga ang pagiging lokasyon ng dalawang mega healthcare facilities na pinopondohan ng national government sa pamamagitan ng Department of Health. Ito ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital sa Barangay Dolores at ang OFW Hospital sa Sindalan. Para kay Vice Mayor BJ Lagman, kahit may malaking pondo na ang City Government ng San Fernando, ay isang hamon pa rin sa kanila ang itinutulak na Executive Order No. 138 o ang full devolution of power, lalo na kung healthcare program ang pag-uusapan. Kung ito fully devolved sa city government, mahihirapan talaga tayo to cope up. But instead, ipapasalamat tayo that we are within the regional centers, to include the regional hospital, nakaka-aid sa ating mga kababayan na very accessible sa kanila ang healthcare sa national government level. Tayo naman, kinakaya ng ating pondo yung pag-alalay sa ating mga may sakit na kababayan. Pero we cannot really extend or give so much in doling out medical assistance. Nakaalalay din ang provincial government ng Pampanga sa pagpapalakad ng mga district hospital, gaya na lamang ng pagamutan sa Bulaon. Ayon kay Lagman, prioridad sa budget ng city government ang supply ng libreng gamot at konsultasyon para maitulak ang early detection and prevention. Malaking bahagi raw ng pondong na ilalaan ng LGU sa kalusugan ay napupunta sa pagpapatakbo ng mga barangay health centers. What we're targeting now is doon sa mga mega rural health units, doon sa prevention side, para hindi na umabot doon sa sakit yung simpleng pagtingin, pag-check up sa ating mga kababayan. So, doon tayo sa prevention. We're investing now sa ating mga rural health units. Pinaparami natin sila. Not just rural health units, but rural health units with specialized equipment. Kagaya ng laboratories, ECG,
ultrasounds, and among others na kailangan na bago pa maging sakit, mabigyan na ng lunas. So, we're investing doon sa ating healthcare, and we hope that the national government will continue to extend pa rin, no, habang nandito tayo sa ganitong sitwasyon. And later on, maybe kakayanin na natin. Kaya kung si Vice Mayor Lagman Umano ang tatanungin, pabor ito na marebisahan ang ilang palatuntunan sa Executive Order No. 138 ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagtatalaga ng full devolution of power sa mga LGU. Nito lamang March 22, sinabi ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman na hindi umano kakayanin ng mga local government unit ang full devolution transition hanggang 2024. Ito umano ang lumalabas sa assessment ng Malacanang kasama ang ilang kinatawan ng mga LGU at maging ang economic managers ng Administrasyong Marcos Jr. Nung sinabi po sa atin ng ating mga LGUs na hindi pa po nila kaya, even given that we're giving them enough funding as a result of the Mandanas case nga po, hindi po nila kaya implement yung mga ibang projects po na medyo yung tinatawag po natin mga big ticket and high impact projects po. So what we did po is the President asked us to study this and maybe make an amendment po sa ating EO 138. Ayon pa sa kalihim, hindi lamang ang usapin sa pondo ang dapat pakitunguhan sa planong full devolution, kundi maging ang kakayahan ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng malalaking proyekto. But there are LGUs po that we know that are really lagging po. Hindi po nila kayang i-implement yung mga project kasi kulang po ang kanilang technical expertise and capacity to implement those projects. For example po, nakalagay po sa ating local government code, pati po yung kunyari, national irrigation system. I think a small water impounding system can be implemented by an LGU, but I don't think they can implement a big irrigation system project. Sa tala ng DBM, nasa 450 local government units, partikular na ang mga 5th class at 4th class municipality ang hindi pa umano handa sa karagdagang tungkulin na dala ng full devolution plan. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Ito ho mga karehiyon, para sa lahat ho ng babiyahe ngayong Semana Santa, ito, nakatakda raw munang itigil ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation ang lahat ho ng konstruksyon, repair at rehabilitation sa kahabaan ng naturang expressway simula ho March 31 hanggang April 11. Ito ay upang matiyak ang kaayusan at maiwasan ang pagbigat ng daloy ng trapiko. Bunsod ho ng inaasahang pagdagsa naman ng mga motorista sa darating pong Holy Week. Payo ho ng NLEX sa mga nagbabalak bumiyahe at magbakasyon, tiyakin na may load ang inyong mga radio frequency identification o RFID para maiwasan ho yung anumang abala o aberya. Nariyan naman ang iba't ibang reloading channel ng RFID, gaya na lamang ho ng mga Easy Trip kiosk, online payment apps at iba pang payment centers sa mga mall, bangko at maging convenience store. Hanggat maaari rin daw ay bumiyahe po ng mas maaga at huwag sabayan ang dagsa ng mga motorista na posibleng magsimula ho sa Miyerkules Santo, 5 ng Abril. Ayon pa sa NLEX, magkakaroon ng free towing sa pinakamalapit na exit para ho sa mga Class 1 o yung mga light vehicles simula po sa 5 hanggang 11 ng Abril. Sa iba pong balita, bilang paggunita sa World Tuberculosis Day, ito pong March 24 ay nagtungo po ang Department of Health Central Luzon Center for Health Development sa Tarlac City upang mabigyan ho Ilang ng taon na ang gustong nakararaan kaalaman na mahinto sa at pamamasada ng ukol ho tricycle si Juanito sa Tacubansa matapos siyang Ano kabalen, ulitin ho lang natin ito sa ibang balita ho, bilang paggunita nga ho dun sa tinatawag na World Tuberculosis Day, nito pong March 24 ay nagtungo ho itong DOH Central Luzon sa Tarlac City upang magbigay ho ng wastong kaalaman ukol sa nasabing sakit. Hinikayat din daw ng kagawaran ng publiko na makibahagi sa kanilang layuning matuldukan ang TB. Para ho sa karagdagang detalye, narito ang ulat ni Liana Canilao. Ilang taon na ang nakararaan na mahinto sa pamamasada ng tricycle si Juanito Tacubansa matapos siyang tamaan ng tuberculosis o TB. Walang tigil ang ubo. Pagka umpisa nang nagkakaroon ka ng
sintomas na ganyan, madam, yung TB sinasabi nila, medyo linalagnat ka. Di lang medyo talaga linalagnat ka. Tapos walang tigil ang ubo, hanggang sa lumala ng lumala. Doon mo lang malalaman pag nagpa-x-ray ka. Doon yung advice ng doktor, maggagamot ka. Kaya naggamot ako. Kwento nito bagamat walang sinasabi ang ibang tao, ramdam umano niya ang pag-iwas nila sa kanya. Pamilya ko, sabi, naiya din na sabihin nilang iniiwasan ka. Pero alata naman hindi lang nila masabi sa'yo bilang magulang. Di nilang masabing direkta sa'yo. Ikaw na mismong ang mag-iingat sa sarili mo para sa pamilya mo rin yun. Kaya ako na pumayag na maggamot kasi kung mahal natin ang buhay, mahal din natin mga anak. Kaya ako, nagsikap ako maggamot. Kaya mula noon, hindi na ako nanigarilyo. Naglilingkod ngayon sa komunidad si Mang Juanito bilang isang barangay tanod. At kahit magaling na siya mula sa tuberculosis, hindi pa rin pinalampas ni Mang Juanito ang pagkakataon na magkaroon ng karagdagang impormasyon ukol sa sakit. Nitong Biyernes, March 24, kasabay ng pagdiriwang ng World Tuberculosis Day, nagtungo ang Department of Health Central Luzon Center for Health Development o DOH-CLCHD sa Barangay Tibag, Tarlac City, Tarlac upang magbahagi ng kaalaman ukol sa pag-iwas at paggamot sa nasabing sakit. Isa si Mang Juanito sa iba pang barangay officials, health workers at miyembro ng komunidad na dumalo sa nasabing pagtitipon. Pag-ihikayat ng DOH sa publiko, tara na't magbayanihan, TBI tuldukan. Yung objective ng event natin ngayon ay mapa-increase natin yung kaalaman ng taong bayan tungkol sa sakit na tuberculosis, paano ito nagagamot, nadedetect, at mahikayat ang lahat na magbayanihan para matuldukan na ang sakit na tuberculosis. Sa tala ng World Health Organization, 7% ng populasyon ng buong mundo ang mayroong tuberculosis. Top 3 naman ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng nasabing sakit. Sa datos ng WHO, 1,627 na nagkakaroon ng TB kada araw at 85 katao ang namamatay bunsod nito rito sa Pilipinas. Ayon kay Nurse Jerliza Resede, ang coordinator ng TB Prevention and Control Program, 4 sa 10 katao ang walang ginagawa kapag nakakaramdam ng sintomas, 4 din ang nagagamot sa sarili at 2 lamang ang nagpapacheck up. Ang sakit na tuberculosis ay nakukuha sa pamamagitan ng paglanghap ng hangin na galing sa isang taong na meron ng bakterya. Ang bakterya na ito ay yung Mycobacterium tuberculosis. At kapag nakuha na yung bakterya, nagkakaroon ng mga sintomas tulad ng pag-ubo, paglagnat, pagpapawis sa gabi, o kaya naman ay pagbaba ng timbang na karaniwan ay lumalampas ng 2 linggo. Sa datos ng DOH nitong 2022, umabot umano sa 68,000 ang TB cases sa rehiyon, subalit 59,000 lamang sa mga ito ang nahanap at nasuri. 94% ng mga nai-enroll ng kagawaran sa TB treatment ang gumagaling at natatapos sa gamutan. Nilinaw naman ng DOH ang ilang misconception o maling paniniwala ukol sa tuberculosis. So unang-una dyan yung namamana. Maraming nagsasabi na ang tuberculosis ay namamana, na ang katotohanan ay hindi siya namamana at nasasabi na namamana siya kasi kadalasan sa isang bahay, madami yung nagkakaroon ng TB. Kung halimbawa nakita natin yung isang nanay may TB, kadalasan yung anak meron, yung kapatid nun meron kasi nakukuha siya sa hangin. So hindi siya namamana, nahahawa yung mga anak dahil yung maaari yung mga magulang ay merong TB at hindi ito nagagamot. Pinaalalahanan din ng publiko na bagamat nakamamatay, hindi dapat ikahiya ang TB dahil ito ay nagagamot. Ang TB po ay nakakamatay kapag hindi siya nagamot. So libre ang mga gamutan natin. Mas maagang ma-detect, mas maagang maagapan, magamot, mas kokonti yung magiging side effect nito, maaari yung pagkasira sa baga, mas kokonti. At importante po na every year magpa-x-ray tayo, screening, para agad nating ma-detect kung tayo ang may TB. At sana po ay yun, magpalaganap tayo ng tamang kaalaman para mas madami pa yung mag-seek ng care, mag-aware ng mga free services natin para tuluyan ng matuldukan ang TB na ito. Ayon po sa DOH, aabot sa 300 ang TB Dot Center sa rehiyon na maaari mutahan ng publiko. Ako si Liana Canilaw, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Mga kabalen, mga karihon, habang tayo po ay naka-commercial gap, silipin muna ho natin yung sitwasyon ng trapiko sa ilang mga pangunahing kalsada dito po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ayan, yung mga bumabiyahe po, kumusta ho kayo mga kababayan? At yung mga nagbabalak bumiyahe, ayan, maganda hong maging maalam kayo sa mga road conditions dito ho sa ating syudad, San Fernando, para nang sa gayon hindi rin ho kayo ma-stuck sa traffic. Silipin ho natin, ito ho sa Dolores Intersection. Yan po yung nasa pinakataas gawing kaliwa ng screen. Yan ho'y kuha dyan sa may tapat ho ng Victory Liner Bus Terminal. Ito hong nakikita nyo, yan, yung mini o yung modern jeep, at itong mga jeep na, itong jeep na nagdaraan at yung SUV, ayan hoy, patungo naman ng NLEX Interchange, at patungo ho ng Bayan ng Mexico. Sa mga oras hong ito, maluwag ho ang daloy ng trapiko dyan sa Dolores Intersection. Kuha po yan mula naman sa Command Center ng City Public Order and Safety Coordinating Office o SIPOSCO ng siyudad San Fernando, Pampanga. Yan. Yung sumunod naman, silipin din natin sa gawing kanan naman, bandang itaas. Ito ho'y sa may Magliman, sa may boundary ho ng San Fernando at ng Bacolor, Pampanga. Ayan, sa mga oras hong ito ay mabilis pa rin naman yung usad ho ng mga sasakyan, At gaya ho ng binabanggit natin, ay paghandaan ho yung pwedeng build up dahil ongoing ho yung construction o yung rehabilitasyon ng Lazatin flyover dyan ho sa may intersection naman ng Jose Abad Santos Avenue at ng Lazatin Boulevard. Mag-iingat ho yung mga lahat ng babiyahe, lalo na yung mga nakamotor, yung mga kaibigan nating rider. Naku, wag ho ninyong kakalimutang magbaon ng malamig na tubig. Yan, para ho kayo hindi o ng tubig. Basta uminom ho kayo lagi para hindi kayo ma-heat stroke. Yun namang sa gawing ibaba, bandang kaliwa ho. Yan, silipin natin. Kuha naman ho yan sa may St. Jude, traffic light. Ito ho yung kalsada na nasa gawing kanan ho ng screen, ay ito ho yung Lazatin Boulevard, yung mga papunta ho doon sa may downtown. Ito hong mga tumatawid na to. Itong mga sasakyan, yan ho'y mula sa Lazatin, patungo naman ng MacArthur Highway, going north, sa may San Agustin, patungo ng San Isidro, Sindalan, hanggang Angeles City ho yan. Ayan. So, merong stop and go situation dyan. Gawa ho ng merong mga enforcer. Yan ho yung ipinatutupad, yung traffic light. Silipin ho natin maya-maya kung okay na. Sabi ho ng DPWH, meron na hong nakalaang pondo. Antabayanan ho natin kung kailan maisasaayos. Pero sa ngayon ho, ayan, yung mga dakilang traffic enforcer, yung mga masisipag ho na kaibigan natin mula sa SIPOSCO, sila ho yung nagtsatsaga sa init ng araw. Ayan, saludo ho sa inyo, mga traffic enforcer at lahat ho ng mga nagtatrabaho sa kalsada, lalong-lalo na sa mga panahong ito, pagkainit-init ho, Pero tinitiis ho nila yan. Yung mga driver, konting pasensya, habaan ho yung pasensya. Minsan ho, nagagalit pa sila sa mga traffic enforcer kayo kaya ho magbilad dyan, Ayan, dapat magpasensyahan ho at magbigayan ho tayo sa kalsada. Ayan. Yan ho'y kuha dyan sa may St. Jude. Dyan ho sa may yung traffic light, Lazatin Boulevard at MacArthur Highway. Yung sumunod naman ho sa gawing ibaba, bandang kanan, ito ho sa lahat ng mga nagpupunta naman dyan sa downtown San Fernando. Ito ho yung madalas daanan din, yung Lazatin Boulevard, approaching Capitol Boulevard. Ayan ho, kuha po yan. Dyan naman sa may Santo Niño, San Juan, Barangay San Juan, yung pong pinasukan ng truck na yun at nilabasan ng tricycle. Ayan, yan ho, papunta ng Barangay San Juan. Dyan ho sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Yung pinuntahan ng truck, na puting truck, ayun, papunta ho yan ng Kabalansyan sa may Bacolor. At yun pong white van na yun, ayan, yung container van, yan ho yung Lazatin Boulevard. Yan, sa mga oras na ito, maayos pa rin ho ang daloy ng trapiko, hindi pa rin ganun kabigat. Pero asahan po natin, na posible hong pagbigat ng daloy ng trapiko, oras na maglabasan din ho yung mga mag-aaral at yung mga nagtatrabaho, syempre. Again, paalala ho sa ating mga kababayan, huwag hong kakalimutan na uminom ho ng tubig.
para hindi ho kayo ma-heat stroke. Pagka init-init ho talaga ng panahon ngayon. Maganda na tayo ho ay nag-iingat. Yun ho, may mga concern tungkol ho sa iba't ibang problema sa inyong komunidad. Pwede ho ninyo ipagbigay alam din pala dito sa ating comment section para sa gayon maitawid ho natin sa ating mga kinaukulan para ho sa agarang aksyon. Yung mga sirang kalsada, mga posting nakahambalang, yan. Yung mga reklamo ho ng ating mga kabalen, ng ating mga karehiyon, ipagbigay alam ho dito sa atin ang programang CLTV 36 Balitaan at sisikapin ho ng inyong lingkod na maitawid ho yan at maiparating sa mga kinauukulan.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Sa puntong ito, makibalita naman tayo kay ating Jenna Lumbang Parungaw live mula dyan sa Heroes Hall ng Siyudad San Fernando kung saan nagkaroon ho ng pulong itong mga transport leaders mula ho sa 7 probinsya ng Central Luzon. Magandang umaga ating Jenna. Yes, magandang umaga Justin at sa lahat ng mga nanonood sa Balitaan. Atin Jenna, sino-sino ba yung mga nagpupulong ngayon at ano yung kanilang pinakapakay? Ano yung agenda ng kanilang pagtitipon? Justin, no, ngayong umaga no, nagsidatingan itong mga transport leaders mula sa iba't ibang probinsya ng Central Luzon. Ito nga dito meron tayong mga transport leaders from Pampanga, Bulacan, Tarlac, Bataan, Zambales at Aurora. Sila ay tinipon nitong grupong staff, ito yung samahan ng mga tsuper at operator tutol sa phase out. Nagbibigay sila ng update tungkol sa apila ng transport group na ipatigil itong PUV modernization program ng gobyerno, Justin. Kasi for 7 years, no, since 2017, no, nag-start itong or inilunsad itong PUV modernization program, ay nakita umano nitong staff at nung mga transport group natin, no, na hindi naman tumataas yung bilang ng mga tumatangkilik dito sa PUV vehicles o yung mga bago, yung mga modernong sasakyan. Sa buong Pilipinas, ayon sa datos ng staff, ay meron lamang 6% ng lahat ng mga namamasada itong mga modernized vehicle. So ang nasabi ng grupo, hindi talaga kayanin ng ating transport sector na magpalit ng mga sasakyan o yung papalitan itong mga jeepney na ginagamit sa kasalukuyan. Ang ipinapanukala nila ay instead of phase out o tuluyang pagtanggal sa kalsada, ang gawin na lang ay jeepney modernization, Justin. Ayan nga, gaya ng binabanggit natin, Jenna, yung modernization. Pero kasi napakatagal na ho nating sinusubaybayan itong balitang ito, mga kabalen, mga kariyon. Nariyan na yung hindi afford o hindi kaya nga bilhin yung mahal daw na modernized vehicle o modernized jeepney. Meron naman tayong mga nakapanayam din, gaya na lamang dito nga nasa Carmex, yung bumabiyahe po ng Arayat, Mexico, San Fernando, na mga kooperatiba na naka-avail ng kanilang modern jeep. Pero parang karamihan nga, gaya na sinasabi nitong organisasyon na stop, hindi nila kaya. So meron ba silang mungkahi na saan papunta yung usaping ito? Kasi kung hanggang sasabihin, tututol sila, ano yung proposal na counter proposal nila na inihahapag sa pamahalaan, upang sa gayon mag-meet halfway at magkaroon ng win-win solution itong usaping ito? Justin, nagpadala na sila ng kanilang position paper o yung letter of appeal sa opisina sa tanggapan ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagpadala rin sila kay Senator Grace po bilang committee chair ng Senate Committee on Transportation at kay Congressman Romeo Acop para naman sa bahagi ng House of Representatives. Merong mga proposals sila, actually 7 proposals na nakalagay dito, no? Unang-una, yung kung talagang kailangang i-phase out na itong mga jeep, no? Bigyan daw sila ng 13 to 15 years pa to prepare yung ating transport sector at saka yung ating mga maliliit na mga owners and drivers and operators ng jeep, no? Tapos isa pa, kailangan daw magsagawa muna ng consultation at dialogues sa kanila kung paano na, sabi mo nga, ay magkaroon ng win-win solution kaugnay ng modernization. At hinihiling din nila na bigyan sila ng tax exemption or kung kinakailangang i-minimize yung babayarang tax kapag bumili ng unit. At kung pwede ay isuspend na yung interest rate kasi sa kwenta ng staff, kung kukuha ng bagong unit, yung nakikita natin ngayon na parang maliliit na bus, no? 1.4 to 1.6 million ang halaga nun. Ngayon, ipapatungan ng interest kung ilo-loan yun, aabot daw ng 2.8 million pesos, halos 3 milyong piso. Kaya talagang mababaon daw sa utang itong mga kooperatiba o asosasyon ng mga driver na tatangkilik sa mga modernized na mga vehicle na ito. So kung pwede, para ma-maintain yung 1.4 to 1.6 ay tanggalan ng tax or tanggalin yung interest rate.
And then, isa pa dito, Justin, kasi sa kasalukuyan para makabili ka ng unit na modernized vehicle, kailangan kayong magbuo ng asosasyon or ng kooperatiba. Ang hiling nila kung pwede na i-allow yung individual purchase. Kung may kapasidad naman ang operator o driver na bumili ng sarili niya na kanya talaga, ay hayaan sila ng gobyerno. Huwag na silang pilitin daw na sumali sa mga kooperatiba. Meron din na kailangang tanggalin na daw, na marami kasing rekisito para makapag-loan o makakuha ng isang unit. Inihiling ng staff na tanggalin na yung ibang mga requirement para maging magaan yung kanilang paglo-loan para makabili ng unit. And then ito nga yung huli, no? At talagang ito yung isunusulong nila, yung jeep modernization, yung kung ano yung existing na jeep natin, yung itsura nila sa ngayon, yun na lang ang gawing moderno. Kasi pwede naman daw gawin ito ng mga local manufacturers natin instead na kumuha tayo ng mga foreign brands. Itataas lang daw ng yung bubong, tapos ilalagay yung gagawing front seating, yung mga upuan nila, no? And then papalitan ng Euro 4 diesel yung mga makina. Kayang-kaya daw gawin ito ng ating mga manufacturers nang hindi na kinakailangan pa kumuha ng mahal ng mga foreign brands, Justin. Alam natin sa may Balangkas, sa Santo Tomas, Pampanga, gumagawa sila ng mga sasakyan. Maganda siguro ating Jenna, alam ko na, ibalita mo na to, pero pwede rin nating silipin at kumustahin yung ating mga kababayan doon na gumagawa naman ng sasakyan. Maraming salamat, Ate Jenna Lumbang Parungaw, sa iyong ulat. At antabayanan pa namin yung karagdagang detalye ng balitang yan maya-maya dito sa ating CLTV 36 News at syempre sa ating social media platform. Mag-iingat kayo dyan. Okay, maraming salamat, Justin. Yan ho mga live ho mula sa Heroes Hall ng Ciudad San Fernando, Pampanga, kung saan ito nga ho nagpupulong yung mga driver at operators. At syempre, yung panawagan nila, modern jeep, wag kumuha daw ng foreign manufacturer, yung lokal na mga gumagawa ho ng sasakyan, kaya naman daw makisabay doon sa mga alituntunin o requisitos na naaayon ho doon sa standards na itinakda naman ng PUV Modernization Act. Samantala sa iba hong balita, mas mabibigyan na ho ng pagkakataon ng mga mag-aaral ng dalawang malalaking university dito ho sa Pampanga na makapagtrabaho sa tinaguriang pinakamalaking mall chain sa buong bansa. Isang Memorandum of Agreement o MOA ang nilagdaan ho ng SM Supermall sa Pampanga para sa employment tie-up. Katuwang ho yung Don Honorio Ventura State University o DOVSU dito pong March 10. Pinangunahan po ang MOA signing ni DOVSU President Dr. Enrique Baking kasama sina Richard N. Briones, Director ho for Career Services, Dolores T. Kiambao, Vice President for Student Affairs and Services, at Cristal Rio U. Manuel, Vocational Placement Coordinator 3. Samantala, March 23, 2023 naman ho nang lagdaan ang kasunduan ng Angeles University Foundation o AUF school officials na kinabibilangan ho nila Engineer Jose Macapagal Jr., Vice President for Administration, at Dr. Carmela S. Dizon, Director ng Alumni Affairs and Placement Services. Binubuo naman ho ang hanay ng SM Supermalls nina Anily Lopez, HR Manager ng SM City de la Bastagan, Rowena Martin, Senior HR Manager ng SM City Pampanga, Nora Pural, Senior HR Manager ng SM City Clark, at Kat Sigua, HR Manager po ng SM City Clark, sa pagmirma ho ng naturang MOA sa magkahiwalay na nabanggit na petsa. Nakapaloob naman ho sa kasunduan na magtutulungan ang dalawang universidad ng SM Supermalls sa Pampanga na makalikha po ng trabaho. Kasama rin dito yung isang coordinated project na malaki ang magiging epekto sa hiring, job placement at learning sessions. May posibilidad din umano na maisali ang mga magagaling na estudyante sa SM Internship Program for Exceptional Candidates. Sa iba hong balita, muli hong nagtipon ng mga miyembro ng Robredo Pangilinan People's Council Pampanga upang buuin itong Pampanga People's Council. Layon umano ng grupo na ipagpatuloy ho yung diwa ng volunteerismo, pagtulong sa kapwa at yung kampanya para sa mabuting pangongobyerno. Si JM De Jesus ang may report.
Hindi raw natatapos sa pambansang eleksyon ng krusada ng Robredo Pangilinan People's Council Pampanga para sa voluntarismo at malinis sa pangungobyerno. Kaya naman itong Sabado, March 25, ay muli nagtipon-tipon sa Arzobispo de Pampanga, Ciudad San Fernando ang mga head organizer at conveners ng iba't ibang samahan sa ilalim ng naturang People's Council. Sa pangunguna ng Youth for Lenny Kiko Pampanga, tinalakay ang kanilang collaborative efforts at mga hakbangin tungo sa pagsulong ng good governance. Actually, ang binubuo po natin ngayon na transition ng Robredo Pangilinan People's Council to Pampanga People's Council ay nagsisimbolo na hindi lamang ito natatapos doon sa kampanya ng Robredo Pangilinan. Kung hindi, katulad ng slogan po natin na Kapampangan para sa Bayan, magpapatuloy po yung mga advokasya, yung mga adhikain na sama-sama nating binuo at ipinaglaban po noon dito sa bagong Pampanga People's Council. Layon din ng Robredo Pangilinan People's Council Pampanga na ngayon Pampanga People's Council na tiyakin magiging malinis ang barangay and SK elections sa Oktubre. Hindi lamang sa Panguluhan dapat makilahok. Sa lahat ng halalan, local man o national ang eleksyon o ang government, kailangan maging kalahok. Dahil po, maliban sa kinabukasan, nakataya dito ang lahat eh. Present sa naging pagtitipon sina Senator Rizon Tiveros, dating Senator Kiko Pangilinan at Attorney Shell Jokno. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Ontiveros dapat magpatuloy ang kanilang nasimulan para na rin sa inang bayan. Talaga pong napakahalaga na ipagpatuloy yung nasimulan o nagawa natin noong 2022. At hindi lang po yung ating kilusan ng mga kakamping, lampas pa po doon para patuloy po tayong makipag-usap, makinig, at magbuo ng mga pagkakaisa, maging sa mga tao na maaring hindi pa alam yung ating mga mensahe noon o maaring iba ang kanilang paniniwala. Dahil tayo naman pong lahat ay lahat, mga Pilipino, mga kapwa-tao, pare-parehong nasasaktan, lalo na sa napakaraming issue pangkabuhayan, lalong-lalo na sa ngayon. At yan po ay pagkakataon na makipagtulungan sa isa't isa para sa mas maayos na pamamahala. Ayon naman kay Atty. Kiko Pangilinan, mahalaga ang tungkulin ng bawat isa, lalo na mga kabataan, upang mapanatili ang kaayusan sa pamamahala at mapakinggan ang bawat hinaing na dapat bigyan ng tugon. Inexhaustible energy ng anumang lipunan. Sabihin na natin, never-ending creativity ng isang lipunan, nariyan sa kabataan. Kaya tama lang. At dahil dyan, lalo akong naninindigan at nai-inspire na talagang mas maganda ang mangyayari dahil kumikilos ang kabataan. Ayon pa sa Pampanga People's Council, ito umunong simula ng mas pinalaki at mas pinalawak na voluntarismo, hindi lamang para sa probinsya kundi para sa ikabubuti ng buong bansa. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Marami pang mainit na balita sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to.
Eto ho, habang tayo naka-commercial gap, bigyang daan naman ho natin yung ilang anunsyo hinggil ho sa power interruption sa ilang mga lugar. Dito ho sa Pampanga, Diyos ko, Kabalen, Kalisangan, Pamukan yan. Ayan ho mga kababayan, ito ho yung mga taga Sasmuan, Pampanga, partikular na ho yung barangay Malusak and Sebitanan. Ken pong Sasmuan, Pampanga, bukas ho, March 29, Miyerkules, 9:30 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ayan, brown out ho. Dahil daw sa relocation ng primary and secondary line ng Pelco 2. Yan ho, maghanda-handa ho kayo. Ay, yadyayin ho po rin pamepe. Kalisangan yata kanyan. Opo, tsaka syempre, malamig na tubig, huwag kakalimutan Uminom ho lagi ng tubig upang hindi po ma-dehydrate. Ayan, ito ho sa Porac naman. Porac, Pampanga, sa Barangay Santa Cruz. Partikular ho sa Sitio Torres. Yan lang ho yung apektado. Sitio Torres, Santa Cruz, Porac, Pampanga. March 29, Miyerkules din ho yan. Bukas, relocation ng primary and secondary line din yung dahilan. Alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ho ng hapon. Wala hong kuryente dyan sa nasabing lugar. Sitio Torres, Barangay Santa Cruz, Porac, Pampanga. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating balitaan. Kabalen, kinilala ho ang pamahalaang panlalawigan ng pamahalaang palawigan ng Batangas ang kabutihan po at naging pagtulong ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa pangunguna ho ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRMC. Lunes, March 25 nang ibigay ho ni Batangas Governor Doto Mandanas ang gawad pagkilala at pasasalamat kay Provincial Government, Environment and Natural Resources Officer Engineer Art Punsalan na kumatawan naman sa Pampanga PDRMC. Taong 2020 nang ilunsad ho kasi ng Pampanga LGU yung Saup Taal upang maghatid po ng tulong sa mga kababayan nating naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Taal. Paraan daw ito ng mga kabalen ng pagbabalik tulong sa lahat po ng umantabay sa kanila o sa atin nang pumutok naman ang bulkang pinatubo 3 dekada na ho ang nakakaraan. Ito ho, good news mga kabalen, para ho sa mga naggagasolina o nagdidiesel, nagkakarga, nagpatupad ho ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo. FYI lang, ang mga kumpanya ho ng langis sa bansa, simula ho yan ngayong araw, March 28, araw ho ng Martes, ang Pilipinas Shell, Petron, Caltex Clean Fuel, Sea Oil, PTT, Total, Unioil, Petrogas at Phoenix Petroleum ay nagkaroon ho ng 85 centavos na tapyas sa kada litro ho ng gasolina. 1 peso and 30 centavos naman ang bawas presyo sa kada litro ng diesel, habang 1 peso and 90 centavos ang rollback ho sa kada litro ng mga kumpanya na nagdadala ho ng kerosene. Ayan, epektibo ho ang bawas presyo ng clean fuel at ang Caltex kanina hong madaling araw, alas 12:01. Habang kaninang alas 6 naman ho ng umaga, sumunod pa yung ibang kumpanya ng langis. Ayan. Kung hindi pa kayo nagpapagasolina, eto na ho yung pagkakataon. Ito ho mga kabalen, yung kwento ko sa inyo kahapon, yung masarap pong halo-halo ng makabebes. Ayan, kung kayo po yung naghahanap ng masarap na pampalamig ho ngayong summer, ito ho yung sign para tikman nyo na yung sinasabi kong makabebes halo-halo. Bukod po sa online food delivery services, mabibili na rin ho ang the best halo-halo in town sa kanila pong 6 na physical stores. Saan nga ba ito? Tara na po't alamin natin sa Trip, Treat at Gimmick ni JM De Jesus.
2021 nang ipakilala sa social media ang Makabebes Halo-Halo. Sa nakakatakam na itsura ng kanilang produkto at very catchy na pangalan, hindi katakatakang magte-trending ito at sinubukan ng maraming Kapampangan. Pero ang sarap ng Makabebes Halo-Halo hindi lang sa branding at mga litrato, kundi sa lasa. Pero paano nga ba nagsimula ang The Best Halo-Halo in Town? Kwento na mag-asawang John at Lynette Yanga mula sa Angeles City, kasagsagan ng pandemya na maisipan nilang bumili ng ingredients para sa halo-halo. Sakto naman na may kaibigan din sila nagpadala ng mga sangkap at napawi ang kanilang cravings. Dahil naparami ang kanilang sangkap ay naisipan nila magbenta sa kanilang mga kapitbahay upang maipatikim ang kanilang family heirloom recipe. Ang ginawa namin, dahil ang dami naming nagastos sa sangkap ng halo-halo, binenta muna namin sa mga kapitbahay. Hanggang sa hinanap na rin nila, tapos hanggang sa lumaki. So from our subdivision, lumaki na siya hanggang sa labas, hanggang nag-start na kami as Cloud Kitchen. So dun sa Cloud Kitchen namin, nag-start kaming nag-deliver ng mga halo-halo sa mga subdivisions around our area. Sa sarap ng kanilang halo-halo ay hinahanap na ito ng mas maraming tao. At dito na raw ipinanganak ang Makabebes. Kwento ni John Yanga, hango ang pangalan Makabebes sa hometown ng kanyang mga magulang. Medyo cheesy ako, no? Pero kasi sa akin, very sentimental. From the brand name itself, Makabebe. Makabebe. So, we were giving tribute to our hometown ng parents ko, which is Makabebe. At the same time, we don't just sell halo-halo. We sell culture. We are promoting food tourism, and also we want to sell experience na when the customers walk away, they're very happy. So more than just selling halo-halo, we want our Kabalen from Makabebe to be proud na they have a brand to look up to. Paborito raw na mag-asawa ang halo-halo, kaya naman sinigurado nilang hindi basta-basta ang may experience sa mga titikim ng kanilang produkto. We want to also offer yung experience ng halo-halo kasi kami kasi nung nag-crave kami ng halo-halo, we're not just looking yung basta-basta na lang na halo-halo. Gusto namin nandun lahat kasi bumili ka na eh. So you want it to be the best. So yun yung gusto namin i-offer din sa customers namin na meron palang ganitong halo-halo na pwedeng magbigay ng maraming leche flan, maraming ube, kung paano yung preference mo. We're known for being generous, and we want to be generous as well. At dahil mataas ang standard sa mga Kapampangan pagdating sa pagkain, gumawa ng iba't ibang flavors ng halo-halo Makabebes para sa metikulosong panlasa ng mga Kabalen. Our regular flavors from the previous years, now we came up with combination flavors, no? Yung mga premium flavors natin, yung halo-halo, halaya con langka, halaya con leche, pastillas leche, and then pastillas con leche, and also yung ating jumbo overload. And today, on our anniversary, we're kicking off our 1-liter halo-halo challenge. So, yung ating mga parokyano, kung gusto nilang makalibre ng halo-halo, they just sign up for that challenge at may chance pa silang manalo ng cash prize. Bukod sa halo-halo, mayroong din sampurado Makabebes. At kung dati-rati ay sa mga online food delivery services lamang mabibili ang kanilang pinagmamalaking specialty, ngayon ay pwede na itong ma-enjoy sa 6 na physical store sa buong Pampanga. Matatagpuan ang Makabebes kiosk sa Apalit, sa Marquee Mall, Mabalacat, Angeles Friendship, at ang 2 pinakabagong bukas sa SM City Pampanga Supermarket at sa South Supermarket sa Sindalan Ciudad ng San Fernando. Isa sa mga nag-franchise sa Makabebes ang loyal customer na si Diane Kisler Moleño. Actually, favorite po kasi talaga namin yung halo-halo. And then matagal na rin namin siyang naririnig, si Makabebes. And then one time, yun nga, may pinuntahan kami, nakita din namin siya. And tinry namin siya. And then sabi ko nga, ito yung pinakamasarap na halo-halo na natikman ko. Kasi marami na rin talaga kaming halo-halo na natikman. And si Makabebes po talaga yung pinakamasarap na tikman namin. Present naman sa opening Makabebes South Supermarket branch, si Councilor Briggs Gonzales. Meron na naman tayong bagong ipagmamalaki itong ating Makabebes at dumagdag pa ito sa mga pwedeng puntahan ng mga turista dito sa ating syudad ng San Fernando. And we are hoping and praying for the success of this 6th branch dito sa Pampanga. Approve naman ang Makabebes halo-halo para sa mga first time na nakatikim nito. Actually, nabalitaan ko hapon to, mag-opening sila ngayon. At sulit na sulit yung pagdating ko dito, napakasarap.
Hindi ka magiging sa pera mo. At dahil formal nang inanunsyo ng Pag-asa ang pagpasok ng summer season, huwag na magpahuli at tikman ng Makabebes halo-halo na kung saan marirefresh ang iyong pakiramdam dahil hindi ito tinipid sa sahog. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alam mo, nakakaingit talaga yung trabaho ni JM, ano? Palit na kaya kami. Parang gusto kong lumabas nung sa ganun, ha? Yan, Makabebes halo-halo. Again, congratulations sa inyong dalawang bagong branch, ha? Puntahan na ho ninyo, mga kabalen, mga karyon. Ako, hindi ho kayo magsisisi. Promise ho, ano? Marami pang mainit na balita at masarap na halo-halo sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan. Atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Kabalen, umabot sa higit 11 billion pesos ang nakolektang buwis ng Bureau of Internal Revenue Revenue District Office 21A na sumasakop po sa North Pampanga noong 2022. Narito pong detalye ng balitang yan. Matagumpay na nalampasan ng Bureau of Internal Revenue Revenue District Office 21A ang kanilang tax goal para sa taong 2022 matapos makakolekta ng higit 11 billion pesos. May pinakamalaking kontribusyon ang highly urbanized city ng Angeles na sinundan ng lungsod ng Mabalacat at ang bayan ng Porac, Magalang at Arayat. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News kay BIR RDO 21A Chief Charmaine De La Torre, sinabi nitong record-breaking ang naturang tax collection. Bunsod umano ito ng patuloy na pagsigla ng mga industriya sa lalawigan. Well, yung top taxpayer natin, nanggaling sa telecommunication industry. Laki ng contribution niya. And also mga services, and then followed by the trading industry. 2022, we collected 11.063 billion. And that's the first time that we were able, our district has reached the 11-digit figure of 11 billion. Siyempre nangunguna dyan Angeles City. And then followed by Mabalacat, then Porac, then Magalang, then Arayat. Ayon pa kay De La Torre, resulta rin ito ng pinalakas na serye ng Tax Information Drive na inilunsad ng kanilang tanggapan kung saan nabigyan ng dagdag kaalaman ang mga taxpayer at accounting firm hinggil sa alituntunin sa pagbubuwis. Like a big brother to them na monitor namin sila. And then second, yung tax awareness. So taxpayer awareness that our taxpayers should know yung mga latest issuances, latest tax updates. Kasi we believe that a well-informed taxpayer is a compliant taxpayer. Ayon sa Metropolitan Angeles Chamber of Commerce and Industry Incorporated o MAXI, malaking tulong para sa mga maliliit na negosyante ang ginagawang forum ng BIR RDO 21A. Katulong ng MAXI ang aming ang RDO 21A para sa amin, para makakolekta ng maraming buwis para makadagdag sa pagtulong sa pagpapaunlad ng ating bansa. Ang pinaka-challenge lang is that majority ng aming mga negosyo ay nasa MSME. Alam naman natin natural na may mga konting restriction pagdating sa pagbubuwis sa kanila. Pero yung mga malalaki na at yung mga medium and small size na established na, malaki na po yung naitutulong nila pagdating sa pagbubuwis. At maganda po ito dahil mas nai-inform po yung ating mga taxpayer pagdating sa kanilang tamang pagbabayad at paano magbayad ng tama. Sinigundahan naman ito ng Philippine Institute of Certified Public Accountant o PICPA. Ayon sa grupo, mainam na maipaunawa sa mga taxpayer kung papaano ginagamit ng pamahalaan ang kanilang nakokolektang buwis. Malaki po yung tulong ng forum na to. Kasi kung nandito sila, yung mga ibang client namin, alam nila na yung din-explain namin sa kanila, ito talaga yon. And at the same time po sa amin, as nasa practice, sa mga nagpa-practice na yan. So, nababalidate namin kung ano yung kailangan naming explain. Because mismong BIM na yung nandito ang nagsasabi. And they are the authority with regards to that. Yung ating mga attendees, hindi lang mga
accountants or practitioners, no? Marami dyan are also coming from different companies na nabibigyan sila ng tamang perspektibo at pananaw sa kung paano gagamitin or gagastahin ng gobyerno yung ating mga taxes na ibabayad sa kanila. Sa amin, sa mga miyembro natin sa PICPA, ang goal is to help the government to collect right taxes for the government's use, no, or public funds. Samantala, ayon kay BIR Revenue Region 4 Assistant Regional Director Attorney Marlon Mendoza, magiging accessible ang forum sa kada distrito ng BIR RR4 upang maging mulat ang mga taxpayer sa proseso ng digitalization. Actually, ito po, isa po ito dun sa mga programs ni Commissioner na talagang nagkakaroon ng information campaign, especially leading up to the April 17 tax filing day. So, tuloy-tuloy ho yan hanggang bago mag-April 17. Mayroon ba kami makikitang senaryo uli ng mahabang pila dyan sa harapan nito? Hopefully, wala na. Kaya tayo nagkakaroon ng ganitong mga tax information drives na ganito para wala nang mahabang queue lines. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa ibahong balita, opisyal na hong idedeklara bilang ganap na National Shrine ang Diocesan Shrine and Parish of St. John Paul II sa Hermosa, Bataan sa darating pong Sabado yan. Unang araw ho ng Abril, ano? Kaugnay nito, isang liturgical celebration ho ang pangungunahan ni Catholic Bishops Conference of the Philippines President at Caloocan Bishop Pablo Virgilio David. Ganap na alas 9 ho ng umaga. Nagpahayag naman ho ng pasasalamat ang Obispo ng Balanga at Episcopal Coordinator ng Divine Mercy Philippines and Asia na si Bishop Ruperto Santos sa pagkilala ng Diocesan Shrine at pagtataas nito bilang isa hong pambansang shrine. Ayon ho kay Santos, taos puso niyang pinasasalamatan ang mga minamahal na obispo na nagkakaisa hong itinaas ang Diocesan Shrine of St. John Paul II bilang National Shrine sa CBC Plenary Assembly noon pong nakalipas na January 29. Sa ibang balita, isang linggo ho bago ang Semana Santa, isang pagtatanghalang ipinamalas ho ng Sinukuan Kapampangan na nagpapakita ng tradisyon at pananampalataya ho ng mga Kapampangan. Ito ho yung panat at panalangin ni Peter De Vera. Yung unang performance po ay ginanap sa Archdiocesan Shrine of Apong Mama Kalulu sa Angeles City ho yan. At mapapanood naman ang iba pang pagtatanghal sa Marquee Mall, Angeles City. Kung kailan, alamin ho natin sa ulat ni Liana Canilao. Matapos ang 3 taong pagdaraos ng virtual, balik face-to-face ang Sinukuan Kapampangan para sa kanilang pagtatanghal ng dulang pinamagatang Panata at Panalangin 12, a spiritual journey through culture and the arts. Ang unang bahagi ng pinaka-aabangang pagtatanghal ay isinagawa sa Archdiocesan Shrine of Apong Mama Kalulu sa Angeles City nitong Sabado, March 25. Sa direksyon ni Peter De Vera, ito ay nagpapakita ng mga gawin ng mga Kapampangan tuwing mahal na araw. Ito ay isang performance for reflection and prayer, no? Ito ay isang demonstrasyon na ang ginagawa natin ay ialay natin, no? Parang hinihikayat namin ang lahat na magkaroon ng pagdarasal, no? Hindi lamang siyempre para sa sarili natin, pero gusto natin itong ialay sa ating pamilya, sa ating komunidad, sa buong Pilipinas at siyempre kapayapaan para sa mundo. Layo ng pagtatanghal na maibahagi sa kasalukuyang henerasyon ang mga tradisyong bahagi ng makulay na kultura at pagpapakita ng matatag na pananampalataya. Sana ito'y maging tradisyon, no? Ito ay isang maging tradisyon na pwedeng we look forward to it, no? Na every year meron tayong mga ganitong klaseng palabas na para siyang it promotes our journey spiritually, our faith, no, dito sa ating komunidad na kung saan pwedeng matuto ang mga kabataan at ang ating komunidad. Naging malaki rin ang gampanin ng iba't ibang individual at organisasyon sa pagdaraos ng produksyon. Nakatuwang na Sinukuan Kapampangan ng Holy Angel University High School Batch 78, The Saints Incorporated ngayong taon para maihatid ang panat at panalangin sa publiko.
in our age at least, we are blessed. We are all seniors, so more or less we can already feel and experience the blessing of the Lord. So let us go out and help and support, especially looking for the lost, the least members of the society. Mula Marikina City ay dumayo pa sa Angeles, Pampanga si Ginang Elenita Cruz upang masaksihan ang healing performance. Napakaganda at magandang pagdinilay para sa darating na Semana Santa. Kakaiba, napanood ko na ito dati pero pahapyaw, pero ang kabuuan ng programa ngayon ang naging talagang nakakaantig sa damdamin. Yun marahil ang rason kung bakit parang hinihila ang paa namin para bumisita uli dito sa Pampanga. Samantala po pwede pang mapanood ang panat at panalangin sa Marquee Mall, Angeles City sa April 2 at April 8. Hinihikayat natin ang lahat na ma-experience itong healing performance. Ginagawa na po namin siya na healing performance. So yung sino po yung pwedeng magkaroon ng or magbigay ng dasal para doon sa mga may karamdaman, wini-welcome po namin ito na before the presentation, ino-offer namin po itong performance na ito sa mga ganitong klaseng sitwasyon. Matatandaang si Peter De Vera rin ang founder at executive director ng Anak Balebalayan o Balebalayan Museum for the Poor. Itinaguyod ng mga miyembro nito ang layuning mahalin ang kapwa sa pamamagitan ng paghimok sa mga tagapakinig na magbigay ng biskwit sa mga batang nasa kalsada. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Alamin naman ho natin ang magiging taya ng panahon mula kay Ginong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Sa ngayon po ay easterlies pa rin po nakakaapekto, lalong-lalo na po sa may silangang bahagi ng ating bansa. Pero ang Batanes po at Babuyan Island ay nakakaranas po ngayon ng maulap ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot ng shear line. Ang shear line po ay pagkasalubong po ng malamig na hangin at ng mainit na hangin. Kaya po nagkaroon ng kaulapan dyan at nagkakaroon din po ng mga pagulan. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Mayroon lamang po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot naman ng easterlies at ng localized thunderstorm. So sa ngayon po ay medyo maalinsangan pa rin po at mainit ang ating panahon, kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat sa posibleng heat stroke. Magbaon po ng tubig na maiinom at magsuot po ng damit na komportable po sa ating mga katawan. Salamat po. Yan, bago ako tuluyang magpaalam, bigyang daan muna ho natin yung topic, question of the day. Ano ang inyong ginagawa o ano ang ginagawa ninyo para maibsan mabawasan ang init o para maibsan ang init? Abay, syempre, kung ako yung tatanungin, kumakain ako ng makabebes halo-halo. Yan. Yung mga kariyon natin, magpadala ho ng inyong mga komento at babasahin ho yan mamaya ni Kuyang Jody Mercado, ganap na alas 12 ng tanghali sa topic. At ito, magiging bisita rin niya para sa kanyang talakayan si Racy Nicole de la Cruz, awardee Most Outstanding Civil Engineering Student 2023, at si Francesca Castañeda, awardee rin ho ng Most Outstanding Civil Engineering Student 2023. Ayan, masayang kwentuhan ho yan kasama si Kuyang Jody sa topic.
At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow ang aming mga social media pages. Yung ating Facebook, Instagram, TikTok at YouTube at CLTV 36 Official. Meron din tayong at CLTV 36 News sa Facebook, yung pong Twitter at CLTV 36 and at CLTV News. At syempre ho, pwede kayong bumisita sa ating website, www.cltv36.tv. Mapapanood din ho mga programa ng CLTV via Signal Channel 115 nationwide ho yan. At dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Kasama pong buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 Balitaan, atin to.